Masarap matulog kapag tahimik ang paligid, di ba? Pero paano kung ang katabi mo mismo ang pinagmumulan ng ingay? O di kaya'y ikaw ang hindi nagpapatulog sa katabi mo? O ano, magpatulog ka naman! Tatalakayin natin ngayon kung ano ang dahilan ng paghilik at paano ito masusolusyonan sa natural na paraan. Ano ang dahilan ng paghilik? Naghihilik ang isang tao dahil sa pagre-relax ng daloy ng hangin, especially kapag natutulog sila, lalo na kung sila'y nakatihaya. Ang dila, pati lahat ng parts ng lalamunan nila ay pwedeng mag-collapse papunta sa likod. Ang malalang kaso ng paghilik na tinatawag na obstructed sleep apnea ay sinyalis daw ng pagkakaroon ng isang tao ng seryosong karamdaman, gaya ng hypertension at stroke. Ano nga ba ang obstructive sleep apnea? Ito yung kondisyon kung saan tuluyan ng nababarahan ang daloyan ng hangin kapag natutulog na delikado sa pasyente. Mga dahilan ng paghilik ay ang obesity, alcohol, sigarilyo at nasal allergies. Ang mga sumusunod ay mga simpleng pamamaraan upang maiwasan ang paghilik. Una, pag-treat sa bara ng ilong. Para maging maginhawa ang paghinga, gumamit ng peppermint oil. Nakakabuti rin ang pagbawas ng timbang sa mga obese sa pamamagitan ng pag-ehersisyo o pagtakbo 1 oras kada araw. Pwede rin gawin ang ilang jaw at tongue exercises. Matulog ng patagilid. Kapag nakatihaya ka matulog, syempre may gravity na ang dila mo ay pwedeng bumagsak sa likod. Kikipot lalo yung dadaluyan ng hangin, pwede ring dumapa kasi ang dila ay nakabagsak paharap at hindi nakabara sa lalamunan. Kung sanay ka sa patihaya na pwesto sa pagtulog, maaari mong i-elevate ang iyong unan. Nakakatulong din ang honey. Ito ay may taglay na anti-inflammatory properties na nagpapagaan ng pakiramdam sa ating lalamunan. Uminom ng maraming tubig. Ayon kay Dr. Daniel Slaughter, may mga secretion sa loob ng ating ilong at soft palate na maaaring lumapot kapag hindi tayo iinom ng maraming tubig na maaaring makabara sa ilong at huminga sa bibig kaya nagkakaroon ng paghilik. Uminom ng 8 basong tubig sa buong araw at dagdagan ng 1 basong tubig bago matulog sa gabi. Sa loob ng 2 araw, mapapansin mo na ang pagbabago. Kumain ng masustansyang pagkain. Umiwas sa mga pagkaing makadadagdag ng timbang. Umiwas sa mga pritong pagkain, chocolates at dairy products. Palakasin ang immune system. Uminom ng vitamin C upang lumakas ang katawan at maiwasan ang nasal allergies na naging sanhi ng pagbara ng ilong na naging dahilan rin ng paghilik. Huminto sa paninigarilyo. Ang sigarilyo ay nagdudulot ng irritation ng lining ng nasal cavities pati na ang sore throat kaya naging barado ito kaya nahihirapan kang huminga. Kung ikaw ay naninigarilyo at humihilik, kailangan mo na itong tigilan. Pero kung hindi kayang pigilin, subukan mong huwag maninigarilyo 4 na oras bago matulog. Linisin ang kwarto. Ang allergy ay may malaking ambag sa paghihilik. Kapag maalikabok ang iyong kwarto, ito'y nagdudulot ng nasal congestion and inflammation. Umiwas sa alcohol. Hindi maiiwasan ang pag-inom kapag may okasyon, pero hanggat maaari, huwag nang uminom 4 na oras bago matulog. Ayan, try mo na agad ito nang makakatulog na ang katabi mo. Huwag kalimutang mag-subscribe dahil marami pa akong ibabahagi sa inyo na tiyak may matututunan kayo. Have a great day!